Love Month na naman. Baka ang ilan na pay pressure na namang makahanap ng mga makakatambal o kahit kadate. Lalo't madali na lang yan online. Hindi naman sa panira sa bandi. Pero babala ng mga otoridad. Ingat sa mga love scammer o yung matatamis magsalita. Pero ang pakay talaga ay hindi puso, kundi bulsa. Bagamat walang pinipiling kasarian, ingat daw sa mga karaniwang tumatarget sa mga babae at mga miyembro ng LGBTQIA community gamit ang simpleng hi sa social media kahit di mo sila kilala. At kung noong Pasko merong babala sa 12 scams of Christmas, ngayong Pebrero, ingat naman sa 8 profiles of love scammers ay sa Scam Watch Pilipinas. Number 1 ang sad boy, sad girl. Mga nagpapaawa gamit ang malulungkot na kwento. Pagkatapos, pangutang. Ingat din sa mga super guwapo o ganda o yung mga seducer nata-target sa iyong bulsa. Huwag ding ma-impress sa mga tila big time o yung the investor na hihikayatin kayong magpasok ng kunwaring investment. Hindi din kayo ligtas sa mga the servicemen na nagpapanggap lang na nasa military service. Ikalima, ang the escort. Gumagamit ng mapangakit na profile picture. Ang the blackmailer naman. Pa-fall hanggang may tiwala ka ng magbigay ng masiselang litrato para ipang-blackmail. Delikado rin ang mga the slow burn matiyagang manuyo, kaya tila harmless. Pero sa huli, pera-pera lang. At pangwalo, ang The Predator, mga may edad na nambibiktima ng mga mas bata.